Hey, hey, hey. Nowadays I'm too cool for a girlfriend. Hello guys! So, andito kami ngayon sa bayan ng Bayangma. Dito sa Yellow Tree Coffee and Tea. So, andito kami sa magme-melty kami dito sa Bayangma. So, yan guys. Hintay namin yung order. Katagal ng order namin. Yan. Hintay namin yung order. Yan, sisig lang naman siya. Guys, kanina doon kami sa plaza pero pangit pala doon. So, sige guys, makita ko yung order na. Guys, yung pagbabalik. So, naka-order na. Dito na yung order. Milk tea. Yan guys, milk tea. Ito sa Bayangma. Guys, kung gusto nyo pumunta dito guys, so tayo dito sa Bayangma. Hoy Dave, nagkamali ka kanya ka. So yan guys, YTC yung tawag dito sa milk tea nila dito sa Bayangma. So yan guys, inom na tayo ng milk tea. Para nainom na guys. First.